Welcome to my channel guys. So mag-unbox tayo ng order ko to galing from Lazada. Courier is the LBC. So the name of this product, the Platinum Home Audio. This is a sound bar. The price is at around 2,300 pesos. At pag-receive ko sa product na to, wala naman siyang damage sa kanyang item. At talagang mahaba yung kanyang packaging kasi talagang mahaba yung item na to. At yung kanyang length is 90 centimeters, so that is almost 1 meter. So talagang mahaba talaga. And pero hindi naman siya ganong kabigat. Hindi siya abot ng 1 kilogram. So this is the Platinum M10. This is an 80 watch and at kasi nabili ko to sa Lazada at mabilis namang dumating. It's after 8 days dumating yung product, and medyo mayroon siyang hindi siya masyadong straight yung kanyang carton, yung kanyang packaging parang natupi siya, nayupi. Yan, parang napilo in Bisaya, parang na fold. Siguro hindi may wasan kasi yan mahaba kasi yung product na ito. Pero yung item sa loob is intact naman, wala naman siyang problema. And sa tingin ko okay lang sa akin. It's okay for me kahit nayupi yung carton, basta yung product is intact, working lang talaga. So wala akong problema sa ganyan. At chine-check at tiningnan ko talaga yung mabuti yung product. So wala siyang mga scratches, walang mga dents. At so yun, kasama sa loob ng box is yung meron siyang power cord, meron siyang mga screws, yan, may remote at may battery, and and may dyan booklet meron din. Mayroon din siya para sa wall mount na maaari natin ikabit sa wall, na pwede nating i-screw sa concrete. At mayroon Torx din para sa concrete. Then mayroon din siyang aux cable. Yan, na pwede natin i-connect sa ating CPU or sa ating television. And so yan yung mga kasama sa loob ng box. Ayan, nakasetup na yung ating item. So iti-test na natin. So at first na hirapan ako mag-figure out kung paano palabasin yung tugtog. But and later on na-discover ko din kung paano. So sa remote, i-click mo lang yung, hanapin mo yung input. So yan, click mo lang yan, kasi may tatlo siyang option. So yung AU, kasi aux, short for aux, so AU. So yan ang piliin pag yung source ng sound mo is galing sa CPU or sa television. So ngayon iti-test na natin itong Platinum M10, yung sound quality. Listen please. Let's try. Ano yung sound quality? Kusga na to. That is all for today guys.
Thank you so much for watching. See you around. So if you haven't yet, please subscribe to my channel. Thank you.